O, piga po dang ko si Kagawad Randy Gata, Chairman Committee on Health sa Sangguniang Sangguniang Bayan, kan Guinobatan, para po i-clarify ta ini. Hello, good morning Kagawad Randy. Good morning, Sen. Henry. Good morning po. Napapod po ako Kagawad, pwede po munang tawan mo kami ki-brief na informasyon kung ano po ang situationer sa laog tabi kang sementeryo apera kang report ni Jimmy sa kuya Kasubago. Ayun po Sir Henry. Good morning gilayon po. Last week nagkuha na ko ng committee hearing regarding po sa Guinobatan Public Cemetery because dahil na po nagrereklamo na so mga pamilya ninda nawala na po didi. Opo. Tapos so mga bones ninda bago magpuon po so construction ng 5 million na project nagkawaragas po. Makatakot po ang ginibo ng contractor because para mo mampusa na po baga ang mga pamilya natin na sa kamilang buhay na dapat bigyan na lang po natin respeto. So may nag-report sa ko before nung pag-ibupanisan po feedback ko ninda. So part God. nung sumascribe baga po nung riming, nagruluwas po sa mga body bags, nagkarisirisi. Pasensya na po sa nagkataon, nagruluwas, namarong po duman sa area na ito. So ito na po is very dangerous na sa health sa mga sa area po sa kalsada, Nam Grande. Tapos, so mga nicho po duman, so nakaulang, ginaba nindab without proper coordination sa family nung nagadaan. So mga nakalubong duman. So, yan po is very, very dangerous. Primero po sa atin na mga Pilipino, talagang importante na may tawan na turning respeto ang mga gadan. Pero hindi po pinapig practice without any coordination with the proper agencies sang LGU sang Guinobatan. So, ading contractor di dapat managot po sa mga ginibo ninda. Kagawad, sisay pong ahensya, anong sanga kang DPWH po nag-implementer kang project? Pero ano pong nature kang project? Ayun di po, actually wala po ako sa program of work pa, agad ko ni King Engineer de la Cruz. Susumitan pa lang kami po sa ading this week po. Opo. Because pero saan po halang pundo kayo ni Kagawad, tabi? Saan halang pundo? Sa DPWH po, downloaded po yan sa LGU Guinobatan. Pero pong kantidad, kung may ideya po kamo? 5 million po. 5 million. Para po sa ano ini, tama tabi, so na kaming info tabi Kagawad na kudal para sa kudal ini, na pundong ini? Garo po kudal ninda, pero may mga parang kurukondo baga po, kaganing... may kudal siya, pero kasabay sa pag-design kang gari, puro pansyon, mga pansyon, na gari apartment type. Ayun po, apartment type Okay, tabi. so sa pag-ibok ka ito, igwa kinadalaga na mga existidong nitso? Yes po, may mga nadalaganan. Dapat baga po yan, Sir Henry, proper coordinated yan sa proper agencies, sa health, sa sanitasyon, tapos dito sa pamilya, para ma-retrieve maninda. So, bones nung kapamilya ninda. Ang ginibo po, kinaraag sa sako without proper identification. Jesus ko. Nyat, paano na, saan na po nakabugtak sa mga narali ninda na mga skeleton duman? Duman po pa. Diriyo na. So iba siguro, ako po, nakakagas na sa sako. Makahirap man talaga. So, grabe ading ginibo ninda. Okay. Kagawad, kasarin po nagpo ng project? Ang aram ko po sa DIM, late last year. Kasuinot, nadangog ko na yung report ni Jimmy Sako. Yes po, report na po yan ni Jimmy. Nadangog ko po sa ina po. Last year, gusto sabihin mo, pang ganun yan, panibagong parte, bagong parte na naman, o iyumang giraray po yun kang last year? Iyumang giraray, because as reported po ni Engineer de la Cruz, sa evaluation na, tapos na po. So dati, sa kang last year. O di kung sabihin Kagawad, to ginibo kang last year kang DPWH, kang contractor, kang sinabi ng kandidat, yun naman so inulit mo niyan na sitwasyon. Ayun po. Then coordination.
Walang coordination. Pinabara yan sana, basta sana makumita. Paano yan? Paano daw yan? Yung nga ni kaya may second committee hearing po ako. Imbitaran ko na po sa ubos na ahensya na concerned din na sabi ko, ano ang plano ninda? Di ba? Sa mga bonds na ito. Kundi pa ko na sa sala. Hindi ko nga ni po dating nga ni ko pa sumedyo, para dipisi na po magtanong. Sumedyo press ko pa baga po. Kaya makahirap po. So mga pambata, di ba pong public cemetery, so gabos pong reliyon na bakong Roman Catholic. Yan po, pigataag. So, Sisi po nagmamanage kang kagawad? Sisi po nagmamanage kang sementeryo? No, mahala? Ang namahala po saan, so Pulterero, si Mr. Sunny Moresco. Pero ano po yan? Under ang kang LGU, Guinobatan? Yes po, under LGU. Kaso ang problema nga sa Sir Henry, putol na ang tail. Kanga rin? Nung Pulterero na diabetic siya, kaya di na nakahiro maray. Okay. Dapat mag-assign na kita dumanin talagang sutultol na Pulterero. Okay, araw ka kagawad, ano? Gusto ko lang tawan sa punto na natanaw kang inot managad, may issue kami kay ni. Iyon na naman pala ini. Ano, other part ini kan sementeryo, tama? Yes po, yan yung ginubatan pa. The same po yadi. Di man po arayos mga sa Belinda. Dahil lamang po na kwan. Dahil lamang po ginubuan ko paagi ni engineer. Sige nga, municipal engineer na dyan? De la Cruz. De la Cruz na bago ang puunan, ano yan, gari asikasuhon ang gabos para matama sa tamang perspektibo ang paggibukang, ang pag-repair kang sementeryo? Dahil nga niyaram so kung siyang kontraktor, aram ko na ang kontraktor. Dahil niya aram, di ba? Pero, dahil sa'yo nag-agi, dahil sa'yo po nag-agi sa project? Ayun po, garo lang siya, garo parang huwag daw siya maray knowledge dito, basta download daw sa dito. Kaya madipisil nga, dapat we have to investigate it properly po talaga. Hindi ko alin po tututunan nga na hindi maayos. I see. Okay, sige po ta. Ako pangyari sa maoraro. Okay, sige po kagawad ta. I-connectar tayo sa ibang ahensya gayon para makunin ayusin ita. Pero po sa pagkondukta mo kay committee hearing, may iga po kikwan, may pagbabago na po sa nangyari. Nag-committee rin ako nung Friday pa lang. Then next week, because para makaprepare man po kami, na-invite naman sa mga agencies concerned talaga na. And makaprepare po kami, may research naman. We will invite the contractor. Because hanggang ngunyan po, di naman aramang contractor. May nagtaraman si Mr. Moresco kung si isang contractor. But di ko po isasabi yun because wapa po may confirmation. Mga Thursday lang. Difficile man po kung pangalan niya. Ayo po. Okay. Dapat. Opo. Sir. Sige po. Kagawad, salamato na marahat. Balong kang apudan sa mayroong hukong niya na agatabi tungkol dyan. Yes po. Very good po para makakuan po. Thank you, Sir Henry. Salamaton kagawad ha. Ingat po ka mo. Yes po. Thank you po. Kagawad Randy Gata, Chairman Committee on Health, dyan po sa Sanggunang Bayan, mga tugang kan kamalig albay. Apudan ko do si mayroong huko kung ano ang... Siyempre, under pa lang kan munisipyo yan eh. Mga tugang na project na yan, ha? Mayor, ang hoko, maray na aga po. Good morning, Sir Henry. Good Yes, morning. Mayor. Napapod pa ako gusto mi pong maghagad ki reaction giraray. Ini palanso construction databi kan kudal diyan po sa Guinobatan Municipal Cemetery. Ano? Okay. Okay. Sabi ni Kagawad Gata sa ginibong committee hearing niya, may mga nagreklamo na naman databi na sorry po sa mga nagkakaraon, medyo kalat na naman sa mga skeletals na hali po sa mga linubong duman na tinamaan da po kang construction kang kudal. Ano po ang informasyon tabi yun na nakaabot kayo ni sa imo? Okay. Actually po, so issue nung dati, napigasabi po ito na hindi daw na isolate sa dati, na-resolve na po ito. Pinaapod ko po so Pulterero po na in charge. So ang sabi man po nung in charge, for the meantime daw na piga-repair, inalin daw niya. So pero binurutangan ko ngayon Mayor Ming mga ngaran, mga mga restos. Pero pigano ko po ito, in-instructan ko siya na dapat ma-informan mga maapektaran po nung construction po, renovation po, nung
public cemetery na project po ng DPWH. Iyo po. So, Iyo po. ang sabi po ng in charge, they were informed. Opo. I see. Mayor, so yan po na pigkataramo. So pinakainot na issue kang last year o so recently lang po yan? Ay, yung recent po. Sumun niya si recent. bigyan Okay. Po, big turnover po ng contractor. Oho. Kasi nag-inspect man po nung tao ko bago i-turn over, malinig po. So Camposanto. I see. Wala man restos po na nasa luwas. Opo. So kung sabihin tabi, Yor, utong mga tulang na kuaduman, may mga pangaran. Pagkatapos po kayo ito, ibabalik tabi sa tamang binugtakan kayo ito? Opo, sa ossuary dapat po ito. Ossuary. Sa po ng DPWH, may ossuary po na yung mga I restos see. po Base na naman sa mga kontrata. sa ossuary po, libre po ito ibabalik. Sa Ashwari, duman ibabalik itong mga tulang na may mga pangaran, sabi kan si Poltorero po nindo? Opo, sa ossuary po. I see. Okay. So, with that po, Mayor, no rin po matatapos ini na project na inita. So, iba man so nakaabot na informasyon tabi sa Sangguniang Bayan, I mean, kay Kagawad Randigata. Actually, sir, tapos na. Tapos na? Dapat kasi dapat nag-inspection sinda. Kung yan po ang pinasabihan ni Ninda na naka-report sanda na yun po daw resto sa luwas, ipapacheck ko po yan. Kasi nung pinacheck ko po yung tao ko before pig-inspect, wala naman po resto sa luwas. I see. Okay. So, tapos na pala po sa project, meaning, yun na po yun ang kwan, yun na po yun ang sitwasyon sa palibot ng sementeryo, so tinanabahuan, di po kinahiling na mga, na mga hali sa partikang lawas ng tao. Ayun po, kasi bago naman po in-accept, pig-inspect me. So, dahil ko po aram kung bakit may gano'n na issue. So, anyway po, Sir Henry, Opo. iano po yan. Di dapat, kinuha nila yung attention ko, hindi yung karadyo, di ba? Yes. Oo. Anyway, kung yun ang mode of, nila, reporting sa radio, over sa Office of the Mayor, okay lang. Iya po. Okay. So siguro tabi yor, tamay nagluwas po na araw kayo ng istorya, pwede man kayo po ma-verify tagiraray kung igamananggad ka na ng cementerio, adi. Opo, tabi, Sir Henry. Iya Thank po. you po sa, sa feedback. Iya po. Opo. Okay. Mayor, Kukol ko po attention ng in charge ng supporterero po. yes. Pag-maintain po ni Mayor kang LGU, kang Guinobatan? Pa? Pag-maintain po ni kang LGU Guinobatan na sementeryong ini? Opo. I see. Di public cemetery pa lang po yun, ano? Iba-ibang relihiyon pang pigdulubong dyan? Iba-ibang relihiyon? Opo. I Ayan, po see. natawan man ning budget ng DPWH yung natin. Opo. Yung improvement, rehabilitation po ng cementerio. Oh, I see. Okay. Mayor, salamatan pong maray ha sa pag-verify Okay, kang sige, istorya Henry. and Thank you po. salamat Okay pong po. maray sa pagsimbag na po ko. Okay, thank you. Opo, bye-bye. All right. Mga tugang Mayor Jim Hoko sa pagkaklarifika kang istoryang niyan. Yan po mga tugang sa Guinobatan, Albay.